Hello, greetings po mga kababayan. Harinawa ha, sa mga oras nito. Samang kayo na roon. kayo ay nasa mabuting kalagayan. All right. So, sa mga hindi pa po nakakilala sa akin, ito po muli sa Atty. Rogelio ng Batas Pinoy, ang ating pong channel isa pong Legal Aid Public Service Program ng inyong lingkod in collaboration with Integrated Bar of the Philippines, Manila Court Chapter. Paalala lang po ng ating pong mag-usapan, tinalakay o natalakay na sa ating mga videos ay huwag niyo maituring na isang uh, legal opinion bagkos consider discussion for information and academic purposes only. Kung meron po kayong compelling issues, pinakamad the best na po ang magkonsulta sa inyong lawyer sa inyong community. Alright. so, okay, sa mga baguhan pa lang, kung hindi po po kayo nag-subscribe, may ask your favor, pakiclick po yung subscribe, no, and then share and like buttons po natin at saka yung notification bell Upang sa ganun, pag meron po tayong mga updates ay antimano, you could be jolly notified. At share din po, no? And like yung ating mga videos kasi uh, pag na-share po ninyo, yan, ma malawak po ang ating ma-reach out. And maaaring ating napag-usapan dito ay meron ding relevance, no? O mayroon ng kinalaman sa mga issues ng ating kamag-anak, kaibigan, kakilala, no? Na na makakatulong din sa kanila kahit paano. Namupulot din sila sa ating mga pinag-usapan. Sabi nga natin eh, lamang na ang may alam sa batas. Alright. O bago tayo magpatuloy, ay promote ko lang po muna ang ating libro. No? Ito po ay uh, Han Legal Handbook, Daily Law, companion for all. Ito po ay hardbound, no? At ito po ay published po ng Central Books, no? They have branches in Quezon City, Makati, Cebu, Dabao, Manila, and Mandaluyong. Uh, you can also order, no? Sa online. www.central.com.ph Hardbound po ito, no? At medyo may makapalang. At uh, pre-delivery po ito nationwide. Ah... Uh, uh, you can you can have this no sa inyong bahay sa inyong workplace as handy reference materials okay at uh, at uh, makakatulong po ito kasi so, dito po ang librong ito it contains the abstract no pag sinabi abstract uh, yung buod po ng batas na ating uh, tinatatalakay dito or maaaring hindi pa, uh, ay maaaring makikita po nyo dito at magkaroon kayo parang periscope baga kung, kung ano ba ang bat, ano bang batas tungkol sa usaping ito. Alright? So, uh, okay. So, I hope you can have a copy of this, no? Uh, sa, sa ating uh, sa ating uh, manabanggit ng mga uh, branches ng Central Books at saka sa kanilang website. Okay? Maraming salamat. All Another book na ating pong i-promote ay yung pong uh, uh, isang libro po natin, yung Handbook on the Code of Professional Responsibility and Accountability. Okay, sipra. Ito po ay para sa ating panyeros e panyeras, no? Kung wala pa kayong copy, uh, you can have this hardbound din po ito sa Central Books, no? Uh, meron po silang branches uh, sa Metro Manila, of course, uh, sa Cebu, meron din sila, tsaka sa Davao. Okay, sa Metro Manila, they have Quezon City, Makati, and Manila, tsaka Mandalu, yung hardbound po ito. Or, for your convenience, you can order po sa website, no? Sa www.central.com.ph, uh, libre daw po ang delivery nationwide. Okay. Maraming salamat for your time. All right. So uh, okay. Wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Uh, okay. Ang ating pong uh, ang ating pong uh, usaping ito sa episode nito ay may ay kasagutan po ng isang uh, uh, taga-subaybay po natin, uh, itawag ay pangalan ang it, itago na lang natin siya sa pangalang ang uh, si er Uh, si si Eric okay si Eric na lang no kanyang uh, request niya for uh, privacy purposes all right? so ganito yon uh, daw po ang itong kwento yun sa atin okay uh, kasi um, uh, may kinalaman ito against sa mana karapatan magmana bilang isang nagsusulong anak no at saka yung claimant ng kanyang uncle na yung lupa daw iyon ay hindi pa hindi may ari ng kanyang magulang. Okay? So, ito po yung kanyang kwento. Sabi niya, ang nakalagay sa tax declaration ay pangalan lang ng papa ko. Kasi sabi niya, kasi sa kwento, yung lupang iyon ay nabili ng papa daw niya nung siya ay binata pa. Okay. So, uh, ngayon, uh, yung bilang mag-isang anak, kasal daw naman ang kanyang uh, mother no at saka yung kanyang tatay. Pero siya lang yung solong anak. Ngayon, sabi niya, pero ba ako na lang yung tagapagmana sa lupa? Uh, kasi nagsusulong anak siya at inaangkin daw ito ng kanyang, uh, ng kapatid ng kanyang papa. Uh, na doon naman siya sa lupa na sa lupa niya at doon na sa lupa niya nakatira. Ano daw ang kanyang dapat uh, gagawin? Of course, uh, pinaka-the best na yan ay mag-research ay, mag, uh, mag -research kayo, no? Okay, sabi niyo nagkaroon ng bilihan. Okay, meron ba kayong katibayan na nagkaroon ng bilihan? So, kung meron kayong katibayan, okay, mas mabuti. Okay? Kasi the fact na nakapanganan lang sa papa mo yung tax declaration certificate uh, at uh, nagkaroon ng bilihan, this would show na mari nagkaroon ng bilihan kasi papa papamulang yung uh, papa mulang yung uh, nakapangalan dito okay at hindi kasama yung kapatid ng papa mo bilang co-owner o co heirs no dito sa nasabing lupang nabili during the time na sabi mo nga ay binata pa yung tatay mo ngayon uh, gusto mo na bilang nagsosolong anak ay eh, pwede bang ipangalan na lang sa iyo yung lupa okay na nabili ng tatay mo tatapalan sa kanya kay bilang nagsusolong anak. Okay? So, uh, at saka, ano gagawin niya kasi kiniklaim ng kanyang ang uncle o yung lupang binili ng tatay niya nung siya ay binata pa. Okay? So, hi himay-himayin muna natin uh, yung istorya mo. Ha? Okay? Sabi mo kasi, uh, nabili ng papa mo uh, yung lupa sa pagkabinata. Okay? Ito na naman tayo. Uh, yung bang uh, yung bang lupang iyan okay nabili ng papa mo ay bago siya uh, kinasal kasi sabi niya, pagkabinata kailan ba siya kinasal kung siya ay kinasal okay noong hindi pa effective ang family code noong August 3 1988 that means before August 3 1988 okay yung lupang iyan na nabili ng papa mo sa pagkabinata ay may tuturing niya exclusive property niya o capital property niya at hindi ito may sama sa conjugal property. Okay? Ng nanay mo at saka uh, tatay mo kahit sila ay kasal. Okay? Pero kung sila ay nakasal no? at itong pagmamayaring ito sa pagbinata no? ay nasa tatay mo na at kinahat, kinakasal sila. Habang kinakasal sila, Okay? At effective na yung family code noong August 3, 1988. Uh, mula noon, onwards, ay ito pong uh, pag-ari-arian sa pagkabinata o pagkadalaga ng kinakasal ay magiging bahagi po ng conjugal o kanilang community property, absolute community property. So, in this sense, okay, eh, ay ari lang, pagmamayari din ito ng hindi lang ng inyong tatay, ng inyong papa, kundi pagmamayari ng inyong, ma, ng inyong nanay. Kasi nga, pahagi ito ng uh, absolute community property nila. Okay? Ngayon, ay eh, gusto mong ipangalan na sa iyo dahil solong anak ka lang. Abi, kung buhay pa ang magulang mo, ay eh, hindi po pwede yan. Unless papayag sila, pipirma sila ng quit claim na kung ay uh, niya sa iyo. Uh, ang nasabing property okay, bilang anak. So, wala pong issue dito. Pero kung, uh, uh, kung ayaw nila po, wala naman silang pipirman, wala silang uh, gusto mo lang na porke kayo ay solong anak, ay eh gusto mo ipangalan sa iyo, ay uh, hindi po po kung buhay pa mga magulang mo unless pipirma sila ng uh, waiver o kaya uh, dinonate nila uh, sa iyo yung property no? bilang nagsusolong anak. Okay? Ngayon, kahit na sabihin natin na wala na ang uh, ang tatay mo namatay nak namatay ang tatay mo o namatay naman ang nanay mo pero isa sa kanila buhay pa ay ibig sabihin nito ay yung ang ang tagapagmana ng namatay okay whether tatay mo o papa mo o nanay mo ha, uh, ay ay hindi lang ikaw oh? so hindi lang ikaw kundi yung surviving spouse either mama mo o papa mo at kasama ka na okay In short kayo yung kayong dalawa ang magmamana hindi porke ikaw ay solong anak ay ikaw lang taga-pagmana unless kung ang mga magulang mo ay parehong wala na kung wala na parehong magulang mo ay of course ay ikaw bilang solong solo na anak ay sa iyo lang yun mapupunta ang namanang, ang biniling property ng papa mo at ano at lahat ng property na naipundar ng inyong papa at inyong nanay. Okay? Now, tungkol naman dun sa claim ng inyong uncle o kapatid ng tatay mo na uh, parang inaangkin niya, abi kung wala naman siyang katibayan na yung kanyang ownership dito, okay? Ay, ay wag po kayong pumayag. Uh, pag Pagnindigan ninyo to, Kasi iba yung nag-claim, iba rin yung may pruweba na sa pagmamayari. Mayroon kayong pruweba. Ano yung pruweba ninyo? Yung tax declaration certificate na pangalan sa inyong papa. And this is a prima facie proof of ownership. Lalo na, okay? More so, kung kayo ay naka-possession doon sa lupa. Okay? At hindi naman yung hulugan na actual possession. Halimbawa, kung mali ang pagka, pagka pagkaintindi ko, ay inaangkin ngayon ng kapatid ng papa ko na doon sa lupa niya nakatira. Okay? So, that means, yung kapatid ng papa mo ay nakatira doon sa lupa, okay? Now, question, yung pagtira nito would be considered as uh, uh, to by tolerance lang ng papa mo or it could be a, an act of lawful possession, okay? Or actual possession. Pero kung kayo naman ang nagbabayad ng buwis, ng amilyar, okay? At hindi kasama ang kapatid ng papa mo sa pagbabayad ng amilyar, then you are deemed to be in actual constructive possession of that property okay so in short mas matibay ang iyong ang iyong uh, uh, mga uh, legal standing doon sa nasabing property no uh, base doon sa inyong tax eh, sa inyong tax declaration certificate at saka doon sa kung kayo ay nagbabayad ng amilyar okay so uh, i hope nasagot natin no ang inyong kasagutan all right so at uh, tingnan natin uli no uh, ng ang ano sa batas kasi hindi po natin maaring masagot 'yan ng yes or no. Marami po mga sanga-sangang mga dynamics 'yan na, uh, na, dapat mahimay no katulad niyan o oh, kailan ba sila kinasal, okay? Oh, so napaka ano po 'yan na uh, napaka-importante na mahimay natin para at least na uh, mabigyan natin tamang perspektibo ang inyong pananaw at ang inyong katanungan, okay? So, okay, sa mga bagong pasok pa lang, could you please uh, do me a favor? Pakiclick po yung subscribe, share, and like buttons po natin. At saka yung notification bell. Upang sa ganun, kahit paano, no? yung inyong mga kaibigan, kamag-anak, kakilala, ay sila din po ay may mayroong chance na mapanood po ang ating mga videos at sila din ay mayroong pagkakataon na makapulot no uh, ng aral no o kaalaman no sa ating pinag-usapan Kasabi nga natin Lamang na ang may alam sa batas Alright So see you again in the next uh, uh, video po natin O live streaming O mga shorts po natin Okay Bye for now And God bless